Excel VBA in less than 3 minutes. Gusto mo bang gumawa ng floating icons na pwede mag-run ng iyong macro at magdi-display lang sa loob ng table at column na specified mo? Tara, simulan natin. Open tayo ng bagong workbook at i-save natin as macro enable file. Gawa tayo ng dalawang buttons. Insert tayo ng dalawang rectangle at lagyan natin ng shade sa loob. I-group natin. Pangalanan natin siyang add button at delete button. Tapos create tayo ng ating table sa B, C, and D columns natin. Convert natin as table at pangalanan natin employees TBL. Punta tayo sa ating Visual Basic Editor, press lang natin Alt F11. Punta tayo sa ating worksheet, tapos event natin is selection change. Mag-declare tayo ng ating mga variables, WS at TBL. Set natin ang WS para i-call natin ang ating worksheet na gagamitin. Ito ay nasa sheet 1. Tapos set na din natin ang TBL para i-call ang ating table na employee table. Gawa na tayo ng ating code para mag-display ng ating mga icons kapag nasa unang column ng ating employees table. Gamit tayo ng intersect. Una natin ayusin ang ating add button shape. I-set natin ang left properties nito plus 20 para hindi masyadong dikit sa gilid. I-set natin ang top priorities nito at i-display ang button. Ulitin natin ito sa ating delete button pero baguhin lang natin ang left properties para hindi sila nasa iisang lugar. Tapos pag hindi naman i-hide natin dalawang buttons na ito. Tingnan natin kung magdi-display na siya. Pagganahin natin ang ating buttons. Insert tayo ng module, gawa tayo ng macro add new row. Set tayo uli ng WS worksheet at set natin yung worksheet 1. Mag-insert tayo for the entire row. Punta tayo sa ating immediate window para ma-check natin ang height ng ating shapes. Idagdag natin ang script na ito sa ating add new row. Ito lagi ang height ng ating shape. Gawin din natin ito sa delete button. Gawa tayo uli ng isa pang macro, copy lang natin lahat at pangalanan natin siya ang delete row. Ang difference lang nitong dalawa ay instead of insert, gamit tayo ng delete. Tapos i-assign natin ang mga macros sa ating shapes. Mag-try tayo mag-insert ng mga rows. Mag-try naman tayo mag-delete ng rows. Ngayon ay gumagana na ating floating shapes gamit ang VBA. Nagustuhan mo ba itong video na ito? Like, share at mag-comment lamang. Salamat at kita-kits sa ating susunod na Excel VBA tutorial.